up guys? Welcome to Rad Hans channel! For today's video, magpapahinga muna tayo sa Streamlabs OBS tutorial. So ngayon, ang gagawin natin is mag-unbox ng item na pinapangarap namin at gusto naming mailagay dito sa studio. At ayun, kararating lang ng package at gusto na naming i-unbox to kasi nakita namin dun sa box nabutas na yung ilalim. So kailangan namin mabuksan agad para magamit namin yung warranty. Tara na! Tawa! Yan! Eto siya! Whew. Ano muna, i-zoom out natin yung camera para mas makita nyo pati yung mukha ko, okay? So ito na guys yung in-order namin sa Shopee 666. Sumubrata pag demonyo 666. So ito, buksan na natin. Saan ba? Pa-X na lang. Yan. Ayan. Buksan natin kasi kinakabahan ako baka may tama kasi siya. Kasi nabutas yung ilalim niya. Actually, sa title pa lang alam niyo naman kung ano laman ito eh. So, sabihin ko na. Isa siyang ergonomic chair. Bakit ergonomic chair? Kasi una, ang inisip naming bilhin kasi gaming chair. Ang problema sa gaming chair, parang hindi siya komportable lalo na kung may dito sa Pilipinas. Baka magpawis yung likod, mamaho. Tapos yung kadalasan nangyayari sa mga synthetic, ano ba tawag doon? Synthetic leather, nagbabakbak siya. Tapos kapag tumagal, ayun na, pumapangit na. Ang hirap pa naman palitan ng ganun. So, pinili ko na lang yung ergonomic chair na may mesh sa puwet at saka sa likod para at least pag umutot ka, makakalabas ng maayos yung utot. Yeah! Yeah! Excited akong makita nung item. Ayan, nabutas na siya. Ayan. Ayan. Sumilip na. Ayan. Fast forward na lang natin para hindi kayo mapagod. Sub ko na siya dito para makita nyo. Yan! Yan. Tingin ko ito yung armrest. Nilalagay dito. Ayan. Meron siyang padding na hindi naman kalambutan. So yun. Hindi ko lang kung alin yung kaliwa kanan dito. May manual siya ito. Nadadanganan. So mamaya labas natin. Lagay muna natin dito sa baba. Hindi ko alam kung ano to. Yung mga gulong. Ito yung tingin ko upuan to. Ito yung sa lumpuet. Ito yung sa likod. Ayan. Ito yung sandalan. Ito yung sandalan ng ulong. Ito hindi ko alam kung saan to. Malalaman natin mamaya. Ito din, hindi ko lang alam kung saan to. Ito yung sa ilalim siguro. Para na-adjust mo siya. Wala kung paano to. Sana ma-assemble namin na maayos. At last, yung paa. Ito. Tapos yung manual. Ito yung manual. Sana masundan namin. Okay? Ngayon, i-assemble na natin. Tara! So, ito yung manual. Ayan. So, sabi niya, number 1, insert the wheels into the office chair base. Ayan. Tingin ko ito yun. Ito yung wheels. 5. Ayan. Ilalagay na natin. Ang wheels na to walang rubber sa ilalim. Ayan. Ano nga lang siya? Hindi siya detailed Parang gawang China talaga. Ayan. May kita ba? Basta hindi detailed yung pagkakaano. Number 2, gas lift inserted into the base. So ngayon, nai-insert na natin yung gas lift. Ito. Set aside muna natin kasi dun sa step number 3, ilalagay naman natin is yung chair cushion, yung inuupuan. Tapos yung chassis. Ito siya. Okay natin. Yeah. Yan. So itong chassis na to, kailangan nakapaganto siya. Kasi may dalawang butas dito sa bandang. Kasi may dalawang butas dito na magkadikit. Tapos meron dito sa medyo taas niya na parang ganito yung agwat nilang dalawa. Ang pagsalang niyan, ito. Kailangan suit mo siya dito. Tsaka dito. Ayan. Yun. Ayan. Tapos gagamit ka ng screw. So ngayon,
i-screw na natin siya. Tapos, step number 4, connect chair backrest and rod. Set aside ulit natin to. Yeah! Kunin natin yung chair backrest. Ito yung rod. Check natin kung okay. Baka may mga punit. Okay naman siya. Wala naman siyang punit. Ayan. Ayan, di ba? Kitang-kita niyo yung ano. Ayan. Mas papasok yung ano mo dito. Parang hindi makukulob yung init. Ayan. Tingin ko mas okay siya kaysa sa gaming chair. Yung ibang gaming chair kasi bumabahaw pa habang tumatagal. So, yun. Connect daw natin yung rod. Tapos, gumamit tayo ng screw M. Yung pangalawa sa pinakamahaba. Ayan. So, set aside ulit natin to. Itong backrest. Connect natin siya. So, yan. So, insert na natin yan. Saan yun? Ito. Ayan. So, yan, kailangan nyo lang diinan to, guys. Ayan. Kailangan nyo i-ganon para lumubog siya. Tapos, sa step number 6, i-connect na natin yung backrest and itong sa upuan. Yung chassis. Yun. Okay kung natin sila. Ayan, parang focus 5 lang. Okay. And then, step number 7, connect the armrest to the seat cushion. Ito. Oh. Ayun pala. So, bali guys, ano pala? I-connect din siya dito. Kung makikita nyo yung gilid. Teka, tanggalin ko nga muna. Para may ipakita ko sa inyo. Ayan. Kung makikita nyo dito sa gilid. Ito. I-connect nyo sila. Ito. Connect nyo dito sa butas na to. Ito. Tapos yung dalawang butas na nandito. Tsaka sa kabila. Ayan. I-connect nyo sila. Papakita ko mamaya. Natapos ito. Tapos guys, dito sa armrest, itong medyo bolt tube na screw na medyo mas maikli. Dito siya. Ayan. So yun guys, naikabit na natin yung armrest. Ayan. Makikita niya. Ayan. Diba? Tatlo yung in-screw natin. Dito, tsaka dito. Yung mas mataba dito. Dito, yung mas mahaba. Tapos ganun din dito. Alin sa step number 8, ito lang naman yung ilalagay dyan. Yan. I-connect nyo lang yung backrest at saka yung armrest. Step number 9, snap the plastic cup into the backrest. Aling cup? Ito. Sabi ko kanina na hindi ko lang kung para saan to. Dito siya ilalagay. Yan, sa likod. Ayan, dito. Paano to? Yun, okay na siya. Ayan, para hindi nakikita yung chassis sa likod. Tapos, ano na ang kasunod? Step number 10, turn the table to tighten the regulator. Turn the button to tighten. Ano yun? Dito? Ito. Button. Hindi naman button. Button ba to? Kasi sinanggalan mo muna yung table para makita nyo yung banda dito sa taas. So, step 11, insert the headrest into the backrest. Ito yun. Headrest. Insert nyo siya dito. Pag ganito. Yan. Pero huwag muna natin i-fix kasi hindi ko alam kung saan yung patama. So, check muna natin. Huwag muna tayo. Ay, shit. Pero baba natin kasi si Direct medyo may trangkada din. Baba natin konti. Yan. Okay na siguro yan. Step 12, attach the hanger to the backrest with screw. Ito yung hanger. At hindi ko alam kung para saan to. Gagamitin natin screw is yung pinakamaliit. Lalagyan natin dito. Insert natin dito. Pasok natin. May butas kasi yan itong hanger natin. Tapos may butas din sa ilalim nito. Pasok natin dito sa headrest. And then, insert natin yung tulo sa ayan. Hindi ko alam kung para saan itong hanger eh. Saan nga ba ito? Oh, tingin mo. Para saan itong hanger?
ng waya. Kasi nakay. Ayan guys, okay na siya. Tapos din, ayan yung itsura niya. Tapos, pakita ko sa inyo yung B-roll maya-maya. Ayan. Medyo mababa siya. Pero pwede siya taasan. Taas, ayan. So, mas mataas siya ng konti. Yung recline, para ma-recline mo siya, meron din isang, ano ba tawag dito? Basta, yun na yun. Ayan. Yun. Yun. Yun lang, ayaw na bumalik. Ayun, mababalik siya. Siguro kailangan muna nating ma-break ito. Ayan, pag ginagano mo siya, kailangan pa niyang ma-break in. Masyado pa siyang matigas. Tapos, ito yung footrest. O, diba? Papahinga ka. Ayan. Ay, po. Ayan na. Ito. Kantok. Katapos gawin ito. Ayan. Okay naman siya. Komportable, medyo matigasan lang ako sa foam, sa puwetan. Pero okay siya. Overall okay siya. Tingin ko yung hanger para sa sa headset. Tingin ko din. Kailangan mo lang i-break in muna yung pag i-recline mo siya kasi medyo matigas pa siya. Kailangan siya galaw-galawin. So, yun lang guys, no? Kung i-rate ko siya from 1 to 10, ang i-score ko sa kanya is 7 lang. Kasi parang may something na nawawala or parang, alam mo yun, pag umupo ka sa kanya, parang hindi ka secured. Kasi parang from top to bottom plastic. Pwera lang dun sa chassis. Tsaka yung dun sa, ano ba tawag dun? Gas something. Ano ba tawag dun? Gas lift. Ayun. Yun lang yung bakal doon. Yung gas lift and yung chassis. Yung pinakatela niya hindi rin masyadong smooth. Kumbaga ano siya eh. Dahil siguro ano siya, mesh. Hindi siya masyadong comfortable ng konti. Pero mararamdaman mo naman na parang may hangin sa likod mo. Hindi katulad ng mga naka-gaming chair na parang naka-leather. Parang alam mo may initan ka. Ayun. May kita mo diba? Ayan. Mesh siya. Kung sa price naman niya is, tingin ko napakasulit na niya kasi compared dun sa luma kong upuan, wala siyang ganito. Hindi ka makapag-chill katulad nito. Okay? So ito, kung kumpara ko lang kung anong itsura ng luma at saka bago kong chair. Ayan. Ito silang dalawa. Sana nakikita nyo. Basta ito yung luma. Ayan. Hanggang sa ano lang siya, hanggang sa bewang. So, medyo hindi komportable dito sa likod. Which is dito, kung uupo ako at magpapahinga, yun. Chill na chill lang. Tapos meron pang footrest. Ayan. So, yun. Pagkatapos kong maglaro ng game, so yun, pwede na ako matulog. So, ito si 1.5 na galing sa Japan surplus na office chair. At ito naman si 3,000 na nabili namin sa Shopee. Ergonomic chair. So, diba? Sulit na. Okay? Yan o. Times 2 mo lang yung presyo. Okay? Pero tingin ko ang mas matibay dito is itong galing ng Japan. Kasi nga galing ng Japan. Tsaka talaga matibay siya. Siguro na gamit namin to for 2 years. Hindi man lang siya nasira. At walang something na, di ba yung mga lumang chairs, minsan ayaw nang umangat, minsan ayaw nang bumaba. Ito, hindi siya nagka-problema. Hindi ko lang alam kung ano ang mangyayari dito sa ergonomic chair na nabili namin. Ayun, sana nag-enjoy kayo sa unboxing X reviews ng ergonomic chair na to. So, check nyo na lang sa description sa baba kung saan namin siya nabili. At before tayo magtapos, please like, subscribe, and hit the bell button para updated kayo sa mga tips and tricks namin about sa PS4, sa PC, sa Streamlabs OBS, at saka syempre yung mga unbox natin, pati yung mga unboxing ng laruan, ng mga gadgets, at kung ano-ano pang pwede namin i-share
para sa inyo. So ayun lang guys, kita-kits sa sunod na video. Bye! After shoot, ayan, tinesting na niya agad. Diba? Gamit na gamit.